anak maaga na ni Buboy da. Kakuan sa na kaya. Kabukan ni magluto si Buboy. Luto na siya. Kain po, kain. Ay mga kaparing Jason, yun. Magandang gabi po sa ating lahat. At yun, bumabati ako ng Merry Christmas sa lahat ng mga viewers, mga silent viewers, at sa lahat ng mga sponsor. Yan po, Merry Christmas po sa inyong lahat. And advance Happy New Year. Yun nga, araw ng... Anong araw ba ngayon? Anong araw nga? Anong araw ngayon na? Yun, at 24 Pecha 24 at mamaya 25 na Pasko na. Magluluto ako ng ito rin yung handa namin ngayon. Anong araw ngayon? Lunes? Ano? Wala na tayong alam sa ano? Araw? Miyerkules. Araw ng Miyerkules. Pecha 24. Yan, igado. Minarinate ko na siya. Tapos ito lang, yan, simple lang na ano. Handa lang namin ngayon. Tapos, ito. Pansit bihon. Tsaka, ay, pansit canton. Tsaka tinapay. Bibili sana akong prutas kaso baka di rin kainin ni baby. Tsaka ito. Gulay. Natapon pa. Gulay. At ganyan naman pagkalagay niyan. Tapos, squid balls. Yan mga kasali dyan. Asan yung atay? At nakaligo na ako. At mag-umpisa na akong magluto. Ito na yung handa namin. At siyempre maraming salamat. At sa ano, sa nagpaabot. At pumunta pala dito si Kuya Noli. Kaso pag alis ko siguro, tapos dumating din si Kuya Noli, tapos hindi na ako nahintay. Binigay na lang kay Mrs. May karne. Siyempre maraming salamat po Kuya Noli sa pagdatid no karne. Thank you kay ano ba yun? Thank you po kay Kuya Franz sa karne. At sa 1K po, maraming salamat po kay Ate Janet and Kuya Rolpak. Maraming salamat po sa inyong lahat. At yun po, God bless and Merry Christmas po sa inyong lahat. And Happy Holiday, Advance Happy New Year. Thank you kaya Noli sa paghatid. At tinatid mo pa talaga yung karne saka yung 1K. Maraming salamat at ingat po kayong palagi. Siyempre, Merry Christmas sa team. Sa inyong lahat, Merry Christmas. At ingat po tayo palagi. Sa lahat mga sponsor, ingat po tayo. Stay, lang muna. Kumbaga, kung di naman kailangan lumabas, sa bahay lang muna para ingat tayo. Para maganda yung salubong na bagong taon sa atin lahat. Stay safe lang. Yan na si Ami na gagayat na ng atay. Lalagay yan dito sa pansit. Tinapay. Mayo. Peanut butter. Ito siguro sa bagong taon na lang yan. Sa New Year. Lalagyan na lang yan sa rip. At magsimula na akong magluto. Ma, igayat mo muna ako manong sibuyas at bawang. Ito lang. Sibuyas. Ulat mo na yan. At mo nahati na lang sa 0,000. Magsimula na tayong magluto. Busy na yung mga tao. Siyempre, Merry Christmas sa family ko rin. Hindi ako makapunta dun sa bahay. Siguro bukas na lang. At siyempre sa kanila biyanan na nasa Hong Kong at mga kapatid ni Mrs. na nasa Maynila. Merry Christmas sa inyo yan. At sa bagong taon, nandito sila. Diba nga?
baby. Bati mo sila ng Merry Christmas. Merry Christmas. Si Wawa. Wow, At sa mga nag-sponsor sa akin. Merry Christmas sa kanila. Merry Christmas po lahat. Yan! Let's go! Sibuyas ma. Sibuyas ma. Dami ko sibuyas ko. Igado. Saka minamarinate ko na chicken, isang buo. Request ng anak ko. Gulay. Uy. Yung mga gulay, ano mo na? Barinigan mo na? Sama-sama sayawan na. Sino? Ha? Di si ano? Si Wendell. Kasi bigay ang kasama. Huwag na dyan, sabahan mo, hinahanap ko ah. Magkawala ba kasama ang tropa lang kasing saya. Di pa huwag trending sa vlog ni Kuya si Pato. Handa na oh sa mesa. Laging bida dito kapag may vlog na pababa. Masaya ang sponsor. Di pa huwag. Kumukulo na siya. Tulong sa kapwa walang preno. Vince Carrot, Pacho, Sunny, Hilo, Kalusi. Let's go. Samantala, sige daw, yo-yo. Ang pahuwi vibes, tubo ang show. Tingnan mo na, chin-chin. Kasi malambot pa rin naman. Walay na lang ito ano. Sunog na lang ito. Let's go. Bagibid. Wala siyang saging sa ba. Ate Mayang, Ate Bidang, Ate Jenny Puloy, mga kapitbahay na lagi pala mag-enjoy. Kahit may problema na papawi agad sa disco lights. Lahat ay sumisikat, di ka wala kay ganda. Pamasalan kay siya, nakakaiba ang aura. Palamang ka lang mapapit na sexy pa ka. Itong luto na to, kahit siya, ano ba, magdamag, hindi mo siya ilagay sa ref. Basta ka magluto ng ano, igado. Kailangan kasi maluto talaga yung karne. Kahit magdamag yan, hindi mo siya ilagay sa ref. Di yan masisira, di yan bubula. Depende po sa pagkakamarinate. Pagod ay wala na. Paano pag nag-marinate kasi wag isasama yung sibuyas sa ano marinate? Oo, talaga pag nagmarinate, hindi mo ilagay yung sibuyas. One, two, three, let's Baguio Beans. Walang ano, walang saging. Lami kaayo. Mga Noli Singles. Luto na siya. Solid to. Kuya Noli Black. Yo, yo, yo.
Bubaran. Kuyahan si Pato, handa na Oo. sa laging bida dito. Kapag may vlog na baba, Para dumikit. masiraw ng sponsor, di ba? Sige daw, tutulog sa tabi, walang preno. Feels got choice, honey, di lang lucid. Let's go, taste on the alamig. Sige daw, may vibes, ang shot. Rican muna, chin-chin, padet, pen-pen, mayora. Di ko wala na, let's go. Ate Maya, Ate Bina, Ate Jenny, puluin mo na kapitbahay na laging pala mag-enjoy. Kahit may problema na papawi agad sa disco lights. Lahat ay sumisikat, di ka wala kay ganda. Pero sa Asia, nagkakaiba ang aura. Palawang ka lang mababit na sexy parang ka. Gina na ginagalit. Kasama sa Curio, may good vibes na dala. Among na ni sige daw, pagod ay wala na. Pagod ay wala na. Sige daw, saya tayo lang. Sensation, pingin tayo ka, discrimination. Oh, yung mantika, initin mo na. Diyan na lang ako sa ano, kawali. Yan na, yan na. Malaki. Basta na na yan. Nagtutulog pala ito ba? Sabi na ni Kuya. Kabukan ni magluto ng tuboy. Nagdikulis din sa tukan niyo? Ano bagong taon niya? Dapat nila tumagalin mo, makadali mo, hindi nagbayad. Na-order na. Dahil nagulat-ulat sa kaya ang mamang sabi na niya kaya nga ako nagpapagod ko dito sa deliver, hindi ka akong kabawang taon na Sisig pa siya. Ako lang pag Gano ah. Sa dyan, ang bugagadi ka ulit. Kanya-kanya ni kami. Pinapainit ko lang yung mantika. At dyan sila Kitty. Ayun. Linis ang mga dyan, ma.
hayaan ko lang siya. Pag medyo wala nang, hindi na siya kumukulo, babalik na rin siya. Dapat niya, kulang pa nga yung mantika na, dapat yung talagang, ano siya, lubog na lubog talaga siya. Yan ang mga request ng anak ko eh. Hayaan ko lang siya, kainin niya. Papakot niya yan, pagpapasawain ko sa dyan. Tapos magluluto pa ako ng french fries. Pakaluto nito. Ayan, luto na. Patayin ko muna. Solid to. Kuya Noli Black. Yo, yo, yo. Mga Noli's Angels. Solid to. Team Pahuay. Amo, sige daw. Pansit. Disco is Masangkap. Sabay, sabay. Naluto ko na rin yung ano. Ito mamaya yung ayan po at pansit na yung lulutuin ko naman. Last na to. Dahil golden brown na siya. Golden brown na yung karne. Lagay ka na yung atay. Para yung atay ay sigurado natin na lutong-luto. Pansit canton siya. Niluto natin. Wala siyang ano, wala siyang toyo. Oyster sauce yung nilalagay ko. Daming sahog. Luto na rin yung atay niya. Squid balls.
Sa kalsada, si BK ang kasama. Reyna ng patio, gumagaway pa. Kasama ang tropa, walang